Iba. So dito kami sa Little Batanes, Bagbag sa Suwal, Pangasinan. Malayo pala. Malayo siya. So iba. So, akit baba pala dito. Hello, Kap. Hello. Yan, akit baba pala dito. So, kung may gamit kayo, kontihan nyo lang kasi kami maraming gamit kaya napasubo. Diba? So, yan o, there's slippery when wet. Yan, tas baba dito. Last nakarating na. Little Batanes. Okay, may mga cottages. Ay, ang ngayon di papa. Diba? Arat. Dapat ada pagbuguan nga malukong ko mga daktil. Pagbuga mo na suka, agpururot ka. Awang ko bita. Nakay man. Katum dayta to so dayta pi kanem data. Data tinilabas na. Data. Haji yalo ti kanon. Data. Sta. Papunta na ako ngayon sa yun yung parang maliit na bundok doon, parang mini chocolate hills, and mainit siya ngayon dito. So first medyo in my review walang pahirapan ang tubig dito, pahirapan yung fresh water. So grabe, pero malinis yung tubig sa beach. And grabe, kanina pa ako naglalakad, malayo pala. May nagtitinda ng ice cream, may mga cottages dito. Yung CR nila water sealed naman, kaya lang pahirapan yung pagbuhos ng tubig. And sako yung yung cover niya, sako eh, parang yung old days sako lang yung naghaharang. So kailangan po talaga ng tagabantay kung magsi-CR ka doon. And yan, kaya pa kung lang medyo malayo pala to. And back to you. Diba? Hello, so kaya pa ako naglalakad and kailangan mo ng stamina sa pagpunta dito kasi malayo yung mga dinadaanan or yung nilalakad dito, di ba?
So binabalangkas namin itong mga mabatong lugar papunta doon sa tawag doon, parang bundok na yan. So marami mabato pala dito. Yan, pahirapan. Oh. So after how many minutes of walking, nasa batuhan pa rin ako. Mabato talaga dito, hindi ako informed. And medyo matulos-tulos pa siya, tapos matalas yung mga bato. Yan. So malapit na kami doon sa yan, mini Chocolate Hills, mini Batanes. Yan. Grabe. Mabato talaga. Yan, may konting buhangin na. Okay. So malapit na tayo sa pupuntahan natin. So malayo pala. Kala lang namin malapit. Diba? So I'm here at the bottom of the, what you call that, a hill or mini Batanes, and nakakapagod, mabato. Mabato siya, yung ladaanan mo masyadong mabato, kaya kung pupunta ka dito dapat meron ka yung swimming shoes or dapat may chinelas ka na hindi basta-basta nadudulas. And grabe yung bato dito, madulas siya na sharp. So I'm here na sa paanan. Yan, aakyat na ako. After ayan yung mga babato, aakyat na ako. Sige ba? Siyang pataas. Let's go. So napakatarik niya. Super tarik niya. Paano ba to? Yan. So be cautious. Nasa taas na ako, and grabe ang lakas ng hangin dito. Ang ganda ng view. Oh, yeba. Yan. So napapilgin kami ng tubig. Yeba, yeba, yeba. Diba? So dito na ako sa pinakataas, and makita lahat ng yan, grabe ang lakas ng hangin dito. Diba? Oh, yaba, yaba, yaba. Ang init dito sa taas pero mahangin. Oh.
Napagod ako sa pagpunta sa Mini Batanes. Thank you Cap Burley, Sir Glenn, and Sir Zuzimo sa lunch na to. Yeba. Pag uwi, dumaan kami sa Little Baguio ng Suwal. Yeba.